kalagayan sa mga oras na ito. Naway lahat nakapag-merienda. Yan, may bago tayong upload sa ating Facebook page, yung Buhay Probinsya. At yung paborito ng lahat, ang kamot. So, wala pa tayong viewers, antayin tayo. Yan, suportahan nyo rin po ang ating sinusuportahan din na isang gusto rin maging charity vlogger, Kabugi. Yan, si Kabugi PH and Kabugi Yasna. Yan, pero has mega club shoutout. Yan, meron tayong 8 million viewers. Yan po nakalagay sa ating title. Ano pipiliin mo? Lalim ano? Mayroon kailangan natin mamili. Biglang 3 na lang tayo. Yan po, bagong upload natin sa ating million viewers. Yan, antay lang tayo ng viewers. Yan, Ransel, mega love shoutout, Ransel. Yan, shoutout din natin si Ma'am Shirley Crono, Ma'am Las Gibegas, Ate Uwing, mega love shoutout. Kay Ma'am Rosana, shoutout po. Ate News, Tita Marinig Ma'am, Tita MM of Japan. Okay, may grabe shoutout. 6 million viewers. Ayan, ano lang po natin. Supportan po. Ayan, ano na sa atin, nagpapa-promote. Kabugi. Hanapin natin. Kabugi, yes na. Yan, 8 million viewers. Yan, 5 million viewers tayo. Ilagay ko ba yung ano dyan, yung kanyang link. Ito na yung promote natin kaysa ano may promote natin. Gustong
All 8 million viewers. Mega mega love shoutout. Yan. Merna Willie, mega love shoutout. Merna Willie, mega love shoutout. Yan, supportan po natin tong aking pinin. Yan, supportan po natin tong aking pinin. Yan, 13. Yan, 13 million viewers. Mainit pa naman. Kahit hapon na po, gagabi-gabi na. Mainit pa rin panahon. Yan, kay Mami DC, may grab shoutout. Sa Diwata Kiros po, Marathoners, may grab shoutout. Jump car. Para lang sabihin, balik kayo. O ano, hindi kami ganoon. Tandaan nyo, kami yung taong may delikadisa at may respeto sa sarili at may panindigan. Respeto sa sarili. Dapat issue yung ano natin, thumbnail, pero ayoko. Maganda yung ganyan. Ano lang. Pag issue po, maraming maraming manonood pag issue yung content. I came to you. Kanta na lang kayo natin, ano? Kanta na lang tayo. I never yan, mga ano po tayo, mga more on reels po tayo sa Facebook. Yan. Kabugi Yasna is available. Ano? Edmond, yan. Kilala na rin ni parang Edmond si Kabugi. Yan, suportahan natin. Si parang Edmond din, suportahan din natin, ano? Ano natin? Edmond Balse. Yan. Edmond Chalino. Eight million viewers, mega love shout out. Init. Mamayad na Latosa GCHD jump card yan. May kirap shoutout po. I can. Maayong gabi, Edmond.
Nantok ako. Yan, mga 30 minutes lang live po tayo. Walang ano. Marami kasi nga na-live ngayon. About sa issue kaya maraming busy. Wala kang hindi ko ganyan. Yun o. Grabe. Ba't parang malungkot si Utol Pato? Ano ba yan, boring? Tayo po tayo. Tara. Ha? Ang boring, walang kumakalog. Alam niyo ba na? Kasi isa na 11. LC Kawili, mega shoutout po LC Kawili. Bigyan rin po natin ng jacket. Ito, ano tawag dito? Kuracha. Ano mo yung LS 2020? Napanood ko yun eh. Si Kuracha. Si Kuracha. Hindi, masarap yun. Masarap yun. Ito ano to, kamag-anak ng... Kamag-anak ng sipon. Ayun, kunin mo. First time ko nakakita na ito. Yan, 12 na tayo. Yan. Tayo tayo. Dadagdagan. Anong pipiliin mo? Ang ating title dyan. Anong pipiliin mo? Simpleng buhay pa? Marangya? Marangya na pwedeng gawing simple? O simple na medyo marangya pero gulo? Ano? Bira-bira lang tayo mag-ano kasi nakapag-live po tayo dahil meron po tayong sinusuportahan. Si Madam Kabugi. Yan, si Kabugi. Yan, nakapina po yung ano, yung channel ni Madam Kabugiyas na ng Japan. Yan, siya. English. Kung naka-off naman yung automatic chat. So, if a black woman got pregnant by a white man and but wanted a white baby, how do we make sure that baby comes ano? Kapag daw nagbuntis ang itim na dalaga sa puting lalaki and but wanted a white baby, how we sure the baby comes out white? Bahala ka dyan. Nagpapaano siya na ano ba to? Nixie Mobile. Yan, Miguel shoutout. Nixie Mobile. Yan. Antay pa tayo pa tayo. Bakit ba pag ika'y nakikita puso ko ay kumakaba? Pag
Pag nasilahin ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Ay katabi. Walang viewers. So ano po tayo, ma-topic naman tayong issue. Maraming viewers yan. Ayun, Papa James. Lagi natin po. Short na naman. Short na naman. Short na naman. Pinakal pa ko na naman ang suot na to. Nante. Ay, pero pag suot. Note ako live na ba't di ba comment ano ba pala? Ayun. Nanonood pala si Ma'am Ma'am Rosana. May galab shoutout po Ma'am Rosana. Sige, kakanta tayo. Kanta na lang. Okay lang kahit may copyright. Shout out. Di ba ako comment si Ma'am Rosana? Bakit? Kanta tayo. Mode. Yun, malinaw na. Kanta na lang tayo. Kesa namang naging yun, Korean. Bluetooth connected. So, yan po request ni Ma'am Rosana. Here I am. Here I am. This is a simple kick snare pattern, but if I add some hi-hats and Mainit talaga, mainit. Ganda yung the grid. Here I am, playing with those memories again. And just when I could I set it free. Those thoughts of you keep swamping me, haunting you. I feel I'm never outgrew. Closing every part of me has cried. Only you can do that space inside. So there's no sense pretending my heart is not ready. Just when I thought I saw you, just when I thought I could stand on my own, only
on my own. I'll try to make the best of it alone. I'll do everything I can to be so big, but I'll need to get some rain. Can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was on you, just when I thought I could stand on my own. Oh, baby, those memories come running through, and I just can't go on without, go on without, it's not you without. Just when I thought I was on you, just when I thought I could stand on my own, just when I thought I was over you. Ulit. Yan, ma'am, Madam Kabuki, yes, na 2.0 mega shout out. Yan. Yan. Ito na lang gusto ni Ma'am Rosana yung request niya, air supply. Ma'am Rosana. Makita pa tayo ng air supply din. Now and forever. 8 million viewers. Yan. Arlene Guasi, Miguel Shout. Nakapila po yung yung channel mo, Ma'am Kabugi. Yan. Data wala. Shout out. And the world is waiting for you. We try hard to hold it on. And now we have, let's leave our lives so briefly sad. We're trying to kiss, can be all like you. Now and forever, remember the words from my heart. We'll always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Salamat po, Ma'am Kabuki. With the right I was so far away, to tell you the things I knew. Now still, that the moment we search for is here. In counting the years is all I want to do. Now and forever, remember the words from my heart. We'll always be true. Now and forever, and all that I feel is my love for you. Pag ko na po yung kantang to. Salamat po, Ma'am Kabuki. Paborito rin po ni Ma'am Rosana. Feel all your fears are gone. Keep I'm here with you. I'm
niya. Oh. Christy Motion, ng taga Kalabanga, Kamsur din. Salamat po, Christy Mouse. Sa gusto ni, ano, Ma'am Gian, ni Ma'am Rosana. Ato, shout out, Kalingabuan. Pambihira. Ato shoutout, nandito si Kalinga Buwan Iwan. Thank you so much. May good evening mga kabugi, happy ano yan. Jennifer Lonsa, shoutout. Switch to the most doctor-prescribed Neurogen E. Ato, nandito sa Pati na natin happy birthday si Kalinga Buwan. Para sumagot ka, make it even better. Happy birthday. Yes, sir. Next song is Only Glow. And the rain is here we are at the cross once again. You're telling me you're so confused. You gave me out your mind. Is the meant to be? You're asking me, but only love can say. Try and walk away, but I believe with you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray I will change the past, but I can make you see through. That's only love can do. As a gold days to take, and 1,000 miles to go. Try your best to make you see you're so beyond your pain. If we keep up, if you learn to trust, only love can save. Try and walk away, but I believe for you and me, the sun will shine on. So I just play my part. If rain I will take some part, I can make you see that something lonely in you. Just one more chance, don't be our last goodbye. Only love can save. Try and walk away, but I believe with you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray I will change so far. I can make you see through. That's something only love can do. That's something only love can do. Thanks so much sa request niya. Maraming salamat sa pamamagitan sa patuloy na
mga right raw. Yan, ano ba? 60 na tayo. Yan po, pakisuportahan po yung aking 14 million Rosalinda account. Sabi sunod na Tagalog naman. Baby, I love you. So, yan. Kung wala ka pa rin atomic card hanggang ngayon, or hindi mo pa ginagamit yung atomic card mo, you're missing a lot. I use this for... Nawala siya, ato. Naging silent viewers. Ato, nasa ka na? Grabe. May wala pala nagmamahaling ito. Mga alaman ko sa inyo rin. Nalubat po. Hello. Hello. Bakit? Ah. Ha? 15. May soft drinks. Igwa. Ano mo muna to? Nakalive ako. Nakalive ako. Ano? May nabili. Ano ka na patay? Pogi? Yeah. Yan, nanonood po ulit si Ma'am Rosana. At si Madam Kabugi. Yan, supportan po natin makapin po yung channel. Yan, dalawa account gamit ko. Salamat po, Ma'am Kabugi. Madam Kabugi. Ma'am Alma Jones, long time no see.
May na nagmamahal yung kanta natin. Sa Here's what working with Suno actually looks like. I started with this loop and drum. Alam ko nanood ko. walang iba, alam ko yan, di ba sa simula pa magaling lang sa pagsuyo inilalaan ang buhay ko'y ihahandog makabilang ang iyong pag-iirong lahat ay kaya kong gawin. Ikaw ay ibigin, sasambahin ko at mahalin. Ma'am Priscilla Brit, long time no see. Salamat magkabukin. Sana magaling lang sa pagsuyo inilalaan ang buhay ko'y ihahandog makabilang ang iyong pag-iirong lahat ay kaya kong gawin pagkilamang ng iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magdadagdag. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay ibigin, sasambahin ko at mahalin. Welcome po Ma'am Priscilla Brit. Salamat po ulit. Kabugi. Yan. Alam ko nanood pa si Ma'am Rosana. Yan, kailan po. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magdadagdag. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y magwawakas.
Ayun. Next songs, bigay ka ng may kapal. Buy it, sip it, serve it, eat it, drink it. Advance happy birthday tol. Hindi mo na bukas. Pagkatapos mo ako man sisigaw tol. Sige tol. Para sa inyo po tol. Bigay kayo ng may kapal. At sana lahat po. Di ko naman akalain na biguin inasahan ka na ang tulad mo ay aking makilala. Kung ano ako'y nanggagawa na bigla di nag-alinlangan ka. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitip ko ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdasal, hinihintay kita ng kaibigan. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ay ayun. Ay ko yan. Ang kabugi. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y nanggawa na, di ka rin nagkahintahan pa. Ikaw ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Tulad ng tinitig ko ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdasal, hinihintay kita ng kaibigan. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Tulad ng tinitig ko ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kaibigan. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Tulad ng tinitig ko ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kaibigan. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Happy birthday. Kaliyang araw, kaliyang buwan. At least, matiro ang kabukas ng iyong arawan. Happy birthday. Sa pag-ibig ko lang ng paborito. Ito ni ano. Elena na po ito. Paborito ni Ma'am Kabugi. Ano, Madam Kabugi. Dahil sabi niya ayusin daw. Eat your breakfast at home. Cheese Whiz for the strength to do more. Ayan, supportan po natin. Nakapin po yung channel ni
Hindi ko magawa. Pag mo nang itago pa, kung sadyang ayaw mo na, sana mo'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako na, sabi mo ay di iniwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Mga Elena, shout out. Ate Angelica Hakaw, shout out. Salamat po. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka. Di man tayong lalaba, kahit di minamahal, ibigin mo kita'y makuha. Ang puso ko'y para sa iyo lamang. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iniwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iniwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Halos nakata. Opo. Wala, nado na. Move forward na lang. Sana gumawa ng ganitong mga litratong may maganda. Yan, bigyan po natin ng Eliana Pueto. Andito pa siguro. Hindi makakomment siya, si Ma'am Rosan. Kaya, titignan ko mamaya. Ato, anong ginagawa mo? Kung sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may luma. Dahil sa karang ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw wala ang naakit sa puso ko. Kaya nga'y waring gulong-gulo ang puso ko isipan. Araw-gabi ay pangarap, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil bang puso ko'y magbibigis, piliin ang ibig ko. Hanggang gabi sa Utos ng damdam. Naglubat.
ginaya. Nalubat po yung ating sound system. Charge mo natin. Nalubat talaga. So, ano yan? Ilang minuto na lang. Ayan, maraming salamat sa pagtsaga sa aking boses. Yan. At every araw mag-live tayo. Sayang din ang ano. $10 million viewers. Yan. Yan tayo mag-end. Ayan, nananatili pa rin pong nanonood sila Ma'am Kapoy, Ma'am Rosan. Nakaubos din ng boses. Ano kasi ano, na lobat. Mabilis na malubat yung ano, ating kantahan. Victor Sonor, mega love shoutout. Bigyan tayong jacket sa Ma'am Elena. Jacket mo sa Ma'am Elena. Ay, meron na. May jacket sa Ma'am Elena. Wala. Talagang ano, sobrang init. Pinapawisan na. Papawisan ka talaga. Cool. Yun, ang ganda ng ano. Si ano tayo? Ate Pito. Shoutout Ate Ping. Bigyan jacket. Taga Canada. Kuya Yo, Chris Hiling. Ano po lubat? Para okay. Bilis malubat. Bukas po, healing. Ito lang naman yung garahe niya, guys. Tanging ikaw lamang. Ma'am Aileen Romero. Yan. Supported. Ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo talik. Si Ate Pay ba to? User. Si Ate Pay nga to. Canada. Magkalaya tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang ang yakap mo talik. Shoutout din po kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Kalinga Prab, kay Ate Edna, at sa lahat po ng ating kasama sa Cave Boys, Kalinga Partners, yung mga padiyan pa yan, si ano, shoutout din kay Mr. Bendy Boy, kay Padi, mga padihin. So 1 minute ang nalalabi. Yan, salamat po sa mga nandito kahit wala pong ano tong ano, kahit copyright po tong ating live na to.
kahit walang kita, okay lang, basta mapasaya ko lang po kayo. Yan. Lalo na si Ma'am Rosana, yan, si Ma'am Kabugi, lahat po nandirito. Ato, hindi pa natin bukas, batiin po natin yung happy birthday. Happy birthday ako po yung tunay na pangalan ko talaga ito. Ayan, naging yo-yo. Piling mo ako lang ang mamahalin. Okay, isang oras na po tayong naka-live at bigyan din po natin yung mga gustong mag-live. Maraming salamat po mga nanditirang 12 billion viewers. Hanggang po sa muli. Bye-bye. Ang